Kasi nag-manifest sa akin eh. Hindi niya alam yan. Jesus. Jesusan lang yan. Binaligtad ko na. I'm a child of God. I'm no so say. No so say. I'm Jesus. Kaya Benny, ano yung no so say? I'm Jesus' son. Parang ibang lagwa. No so say. Ah. Child of God lang yan. Tama ba? Tapos minsan nagpipray si Pastor. Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness and all these things shall God. Lord, gusto ko yan. Tama-tama sa akin. Sinulat ko sa aking Bible verse, sa aking notebook, Matthew 6.33. O dalawa na, John 1.5, tapos Matthew 6.33. Tapos nag-enroll ako ng theology. John 3.16, ito daw ang heart ng Bible. Ah, gusto ko mag-memorize yan, heart ng Bible. John 3.16, for God so loved the world that gave his only begotten son, that whosoever believes in him perish but have an everlasting life. Sinulat ko. Hallelujah. Ito'y magbabasa ako ka lang. Doon na ang verse ko. For man shall not live by bread alone but for every word that proceeds from the mouth of God. Apat na! Tama ba? Diba? Judge not for you not to be judged. Matthew 7, 5 na, 6 na, 7 na. Eh, hindi ka kasi nag-memorize eh. Daming memorize na. Diba? Malamang, Pastor. Romans 8:23, for all have sinned, fall short of the glory of God. Diba? Yung 10 biblical truths, dapat ka na nananaginip ka. Diba? For all have sinned, fall short of the glory of God. Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Son Jesus Christ. What is this thing for a man to die once and then after that is judgment? Hebrews 9:27, Revelation 20:14, for they are thrown into the lakes of fire and the Hades cold as hell. Tapos, hindi mo alam, nagagawa mo na pala yung 10 biblical truths with clarity. Ayun po ba? Eh, tamad ka magkabisado, pero may pag-asa pa kayo, because God is God at home. Amen ba? So, choose mo yung the best na like mo. Pangalawa, para mo pa rin remember, write them. Saan mo na-write? Notebook. Notebook? Bible? Poster? Pole? Saan ko kaklipit? Bro! Sa bahay ko, dami bars. Maglagay ka na tatlong paper dito. Sa kusina, kasi madalaga ka kusina. Maglagay ka na mga ano sa toilet habang tumatay ka. Alam niyo po, marami ho kayo magagawa habang tumatay kayo sa toilet bowl. Hindi, honestly. Hindi mo na naman maximize. Ito yung pupunta ka ron. Romans 3.23, Romans 6.23, Hebrews 9.27, Revelations 20.14, Romans 5.8, Revelations 3.20, John 3.16, 1 John 1.8 naman, Revelations 3.20. Ah, nakakabisado mo yung biblical truth. Ah, Pastor, isang tayo pa, kabisado ko na lahat to. Kaya alaga kasi way. Tama ba? So dapat i-post mo siya. Write them. Makatlo, post mo. Ah, kapali, I'm telling you this. Isang araw, magaling ka pa sa ibang pastor na hindi na nga ang ambisado. Chris, young people, mga nanay, kaya niyo po ito. Amen. Amen ba? Teka lang, hindi niya nga nag-ano eh. Kaya mag-record ka. Sabi na nga bang nag-ano kayo, i-memorize mo. Okay? Remember it. Reflect it. Ano yung reflect? Okay. Kaya nga sa ano natin, sa ating devotion, may tatlong part, di ba? Read. Kung ano yung verse. Ano pa? Reflect. Kung ano yung unawa mo. And then, prayer. Tama po ba? Tapos yung date. So yun ang ating devotion. Reflection, kung ano po yung natutunan natin doon sa Bible verse. Amen to ba? Meron po akong gagawin ngayon na ito po ay revelations ng Lord sa akin. Honestly, aminin ko sa inyo. Marami ho kasi, kaya pala nila ayaw mag-Bible devotion, marami silang maling pananaw. Dapat English lang. Dapat mahaba. Dapat okay yung grammar. Hindi ho. Ganito gagawin ko. Sa lahat ng hindi nag-